Oh, ayan, batiin mo ang netizens. Gandang buhay sa inyong lahat, mga kapamilya at kapuso, at sa lahat ng mga nagmamahal na taga-suporta ng aking anak na si Chef RV. Ay, dapat pala dito ka nakatingin. Ay, doon ako kay Ay, Toxin. hindi, dito ka titingin. Ayan. Hindi na naman Oh, sinabi. ayan, nagsasanay siya at soon magkakaroon siya ng sarili niyang YouTube channel. Na sarili niyang YouTube channel. So today is very special because napilit natin si Nanay. Hindi lang po ako, marami sa inyo nagko-comment na Mommy Rose, ituro mo na yung iyong secret Kalyos recipe. O paano yan? Yung sikreto mo ay i-share na natin sa mga netizens. Hindi naman sikreto yan. Bakit? Lahat naman tayo marunong magluto. Paano Oo, yung mga... kanya-kanya Oo. lang naman yan ng paraan ng pagluluto eh. Itong luto ko, yung sarili kong version. Yung iba, may kanya-kanya tayong version ng pagluluto. Oh, so paano pag halimbawa yan, halimbawa niluto ko, Chef Arvis Kalyos, hindi naman sasama ang loob mo. Bakit naman sasama ang loob eh? Sinishare ko na nga. Oh, di ba? Yung kung ano yung kaalaman mo, i-share mo sa iba Oh, so yung lengua, ituturo mo na din daw yung lengua. sa birthday mo. Ay, ganun. Kasi po, this is a special episode. Kasi birthday episode niya to because she is celebrating her birthday. Babanggitin ba natin ang edad mo? Wag na. Ay, wag na daw. Sikreto yun. Wag na, sikreto daw. But just to give you an idea, yung panganay namin is... Hindi na. Wag mo nang sabihin. Bakit? Sikreto nga eh. Oh, hindi ako na lang. I'm Basta. 31. I'm Ano 31 and sa birthday ko, i-share niya yung Malapit. lengua recipe. Oo. Ano pa i-share mo sa kanila? Ano pa i-share mo sa kanila? Yun. Bukod sa lengua recipe, magpaparaffle ka. Sa birthday mo. So, igisa Ito. natin muna. Teka, igigisa muna natin. O tama ba yan? Mantika. Oo. Daming mantika. Ay, syempre. Baka may mag-sponsor ng mantika eh. So, tapos, bawang. Di ba? Bawang. Oo. Ilalahat ko tong bawang. O, yan. Tapos, iba-brown ba muna to? Oo. Ayan, so iba-brown muna natin. Pinalambot ko na yung tuwalya kahapon kasi inutos niya na palambutin na. So ito, makikita niyo yung video ng pagpapalambot ng tuwalya or the ox tripe. So to tenderize the ox tripe or in Tagalog, we call this tuwalya. No? So ito, linis na to. Pag binili mo sa supermarket, pag nakita mo, ayan, maputi-puti na siya, malinis na yan. But of course, you have to wash it in water. Hugasan mo lang, and then ilagay mo sa pressure cooker. Ay, ayoko po gumamit ng pressure cooker. Gusto ko is traditional. O edi sa kasirola, di ba? Pag sa pressure cooker lang, mas mabilis. Mga 45 to 60 minutes, malambot na yan. Pag traditional na braising sa kasirola, mga 2 to 3 hours. And then I'm going to put a splash of Lawrence suka para mawala yung medyo konting lansa nung ox tripe, and then Lawrence patis. Puro. This is garlic, pounded garlic with the skin on. So remember, skin on para aromatic. This is bay leaves or laurel, konting asin. 1 onion, no need to chop kasi ipe-pressure cooker naman. And then this is black peppercorns na buo. And then you just get water, just enough to cover the tripe. Dagdagan ko pa ng konti. Okay, just a little bit more. Okay, that's it. And then I'm going to cover it. Okay, seal. Turn on the flame. No, pwedeng malakas na apoy muna. And then pag nagsimulang mag-sizzle, di ba? Yung parang Middle Eastern dance. Pag nagsimulang mag-sizzle, that's the only time you're going to start the timer. So again, in a pressure cooker,
45 to 60 minutes, maximum of an hour. Kapag traditional, hindi sa pressure cooker, mga 2 to 3 hours. Pagkakulo niya, iwan mo lang dyan. No, palamigin mo ng konti, and then yung sabaw, itatabi mo yon, hindi mo itatapon because we're going to use that for the kalyos. And then you just slice the tripe into smaller pieces. Hindi ka pa readyng magluto, leave it inside the fridge overnight, okay? So papalambutin ko muna, and then next, iluto natin, bumalik tayo sa pagluluto ng kalyos. Paano mo ba natutunan tong kalyos recipe? Kasi, yung tatay mo, laging may okasyon dito. Birthday niya, tsaka Ano yung fiesta. relax? Lagi siyang maraming bisita. Tapos nagpapaluto siya niyan sa labas. Kasi paborito niya eh. Tapos sabi niya sa akin, sabi, "Ne, kaya mo ba yan iluto?" Sabi ko, "Oo." So, ayun. Pero kaya mo ba talagang iluto? Oo naman. Eh, Nailuto kasi ko sabi nga mo, eh. di ba, yung ino-orderan niya, ayaw ituro sa'yo yung kung paano talaga lutuin. O siyempre, hindi ituturo yon kasi ano niya yun eh, yung pinagkakakitaan niya. Oo. Nung nakita ko naman, alam ko nang iluto. Ito, tama ba to? So, iba-brown yung garlic. Ilalagay ko na yung sibuyas. And then, ilalagay natin yung chopped red onions. Niluluto mo to dati pag fiesta eh, di ba? Pag Fiesta fiesta. at saka birthday niya. Mga ilang kilo yung niluluto mo nun? Marami, isang palyasi. Ay, ano naman ang secret nitong kalyos mo? Ayan lang, very basic yung mga ingredients. Wala naman secret yan. Simple lang naman yung mga paglulutong yan. Nasa ano lang naman yan, pagtitimpla. Kung anong timpla nyo, bahala kayo kung anong... Ay, ikaw, anong secret mong pinantitimpla? Wala, asin lang. Oo. Tinitikman ko lang kung tama na sa alat. Kasi talagang naging famous tong kalyos niya. Gawa ng dati, every time may handaan dito, fiesta or birthday ng tatay ko, Diyos ko, laging nandito si Megastar. Kasi talagang balutin mo ako, di ba? Ang daming nagbabalot ng kalyos mo. Di ba? Yung palaging, yung wala halos natitira. Kasi laging, bukod dun sa leche flan, yung kalyos and yung lengua. Di ba yung lengua, yung ready ka na talagang i-share yung lengua recipe mo? Oo, kasi sabi ko nga, kung hindi naman sikreto yan eh. Kung ano yung meron ka, kaalaman mo, kung anong yung meron ka nga, i-share mo sa kapwa mo. Oo. Para masaya. Ako, inaasnan ko kasi yung gisado para mas lumabas yung lasa. Doon ko inaas na. Doon mo. Pag nilagay- Naasnan ko na yon. Ilalagay ko na to. Ay, so gumawa ka na kaya ng sarili mong YouTube channel. 'Di ba? Para pati yung, ano pa ba yun? Anong niluto niya kanina? Laing. Kaso mas masarap? Yung laing niya, laing ko. Yung kanya, mas masarap daw yung laing niya kasi laing ang ulam namin kanina. Nagsisip-sip lang yan si Laika. And mas masarap daw, assistant ko nagsabi noon ha, kahit na ako nagpapasweldo sa kanya, sinabi niya na mas masarap yung laing ni nanay. Ano pa ba yung mga niluluto mo? Ginataang puso ng saging. Tawagin mo si Dayan para mag-comment. Ano sunod dito? Ano sunod? Ito. Carrots? Oo, iyan. Ito, chorizo, Ito ka. carrots. Itong stock. Oo, may suka yan. Meron, may suka nilagyan ng suka tong stock. Ay, ang init. Para hindi sa panis, lalagyan ng suka na ko sa... So, ibubuhos ko na lahat to. Hindi muna. Konti-konti lang muna. Yung tomato sauce pala. Oo, yung tomato sauce. Ayan, and then you put the tomato sauce. Yung plain lang to, di ba? Hindi yung matamis na tomato sauce. Basta plain Hindi, basta tomato sauce. Basta tomato sauce. Kahit Ayan. yun, di naman kikibuyan. Di ba? Madali lang to eh. Ang mahirap lang is yung pagpapalambot, di ba? Oo. Pag pinapalambot mo yung tuwalya. Simple lang mo namang lutuin. Tapos, cheese. Ilalagay na ba yung cheese? Mamaya.
Yung garbanzos. Pag malambot na naman to, di ba? Oo. Pagka malambot na yan, Ano pa mga specialty mo na nagluluto din siya ng suman? Ano pa wala naman niluluto? specialty sa akin. Kasi sinasabi nyo lang specialty. Kasi pagka nanay ang nagluto, sasabihin special ang luto. Oo. Siyempre. Pero wala namang special sa luto ko. Sabi ng Karan- netizens, masyado ka lang daw nagpapa-humble effect. Karaniwan lang naman yan. Parang maputla. Kulang ba sa tomato sauce? Parang kulang sa tomato Sana sauce. tomato paste na lang nilagay. Pwedeng lagyan ng tomato paste. Yan. Pag medyo maputla, pwede mong lagyan ng konting, eto, tama na to, tomato paste. Parang maliit nga yung lalagyan. Okay na yan. Hindi nakikibo yung lalagyan. Dapat yung kasirola na lang na malalim. Pero hindi naman siya talaga masabaw eh. Hindi, may sauce talaga siya. Kasi yung ibang kumakain, gusto may sauce. Tapos yung iba inuulam, sinasabaw sa kanin. Pero kalimitan pinupulutan, di ba? Oo, pinupulutan. Pero pang ulam yan eh. Kasi dito yung mga manginginom, pinupulutan nila. So papakuluin, and then pagkulo niya, ilalagay na natin yung cheese. Mamaya, hindi yun. Tatakpan muna natin. Sige, takpan mo. Ayan, para pwedeng lumambot takpan. yung carrot. Para lumambot ang carrots. Ano pang gusto mo sabihin sa kanila? Yung sa mga nagme-message sa'yo, di ba? Eto na nga. Ano na? Ano pa, ano pa may i-share mo sa kanila, yung mga gardening tips? Gusto mo mag-share ng gardening tips sa kanila? Nasa tao naman yun kung mahilig sila magtanim ng halaman. Yung mga cleaning tips. Kasi ang galing niya po maglinis lang ng banyo, ng bintana. Pwede ka Master ko yan. mag-share sa kanila ng cleaning tips. Yung mga cleaning 101. Diba? All around ako, all around. So, iiwan natin hanggang kumulo. Pati paglalaba, may tips, marami din akong tips. Pamamalansya. Pati pamamalansya. So, talaga all around Master ko yan lahat. household tips. Graduate ako ng home economics. Charot. Kailangan malambot yung carrots. Hindi malambot. May malambot crunch. lang. Ayan Hindi malalabog. Amoy kalyos na siya. Mukha na din kalyos. Ang daming cheese. Maganda yung madaming cheese. Malay mo may mag-sponsor sa'yo ng cheese. Di ba? Di ba? Parang malabnaw pa. Pag nilagyan mo ng cheese, ano bang pampalapot mo? Hindi yung tomato paste. Dadagdagan pa ng tomato Oo, paste. kulang pa siya. So, dinadagdagan ko ng tomato paste. Yan. Kasi pag nilagyan mo ng cheese, puputla yan. Kailangan talaga red na red. Hindi nalalagyan ng paminta, no? Ay, Hindi. sili. Di ba naglalagay ka ng sili? Wala ka naman sili. May sili tayo, di ba? Ubus na. Huwag mo sabihin sa kanila, ubus na. Baka sabihin ang laki-laki ng kusina Hindi. natin. Wala tayong sili. Mga nabulok yung sili sa dami, pinatapong ko. Yan. Kasi namitas ka sa farm, di ba? Ikaw naman, ako may farm ng garlic. Siya naman may farm ng sili. Kasi kung gusto nyong maanghang-anghang, lagyan ng yung siling pasete. Yung maliit na sili. Oo. Kasi yung iba maanghang gusto medyo maanghang. Kasi masarap kasi yung medyo maanghang. Yan. Ano na siya? Reddish. Malambot na yung carrot. Parang matigas pa. Hindi pa. Medyo matigas pa yung carrot. So, ibalik natin yung takip. Ano pa gusto mong i-share sa kanila? Yung mga nagme-message sa'yo, yung mga naging friends mo sa Facebook. Ma'am Sahir, taga Mindanao. Ay, bongga. Hi, ma'am. Bongga, hanggang Mindanao. Susan Hermosa. Oo. Taga Cagayan de Oro. Hi, Miss Susan. Alalahanin mo lahat. Dapat banggitin mo lahat ng Marami pangalan. sila eh. Magtatampo sila. Hindi ko matandaan, marami. May taga Isabela, taga Cotabato, Nueva Ecija. Marami silang nagme-message sa akin na mga follower mo. Di ba? Puro tungkol sa pagkain ang Oo. inaano nyo. So,
So yan, lalagay na natin yung bell pepper. Pwede naman pahaba lahat or pwede ding chop lahat. Nasa sa inyo yan. And then the canned garbanzos. Tansyahin mo lang muna. Kalahati muna. Ay, parang masikip nga dito. Nadiit yung lalagyan eh. Sa'yo kasi yan. O baka namimiss mo na yung kasirola mong inangkin ko, di ba? Kaya, Kawali yan. yung kawaling inangkin, kawali mo na inangkin ko. So, pag masyadong lumapot, lalagyan pa nila ng stock. Oo. Ito kulang nga yan sa stock eh. Yan. So, lagyan Sa pa broth. natin ng Eh, konting, hindi naman siya aapaw. So, ito, pag may marami silang stock na nagawa, wag nilang itapon, i-ref lang nila, di ba? Kasi normally, kapag nilagay mo sa ref yung kalyos, ang nangyayari is natutuyot, di ba? No? So, pwede nilang dagdagan kinabukasan ng stock. hindi naman. Nasa ano kasi yun eh. Kung gaano paglalagay mo ng broth niyan, maski initin mo, ganun pa rin. Pero pag konti talaga nilagay mo, ano yun, parang tuyo talaga. Mapapansin nyo, siya talaga, just by looking, sa tingin lang siya nagbabase sa recipe. Di ba? Walang sukat-sukat. Salt, lalagyan ng salt. Hindi mo pa ba nilagyan? Hindi pa. Yung iba, naglalagay ng pata. Hindi ka pa gumawa ng may Pata? pata. Yung kalyos. Sugar, lalagyan ko na ng sugar. Kunti lang. Yan. Tapos, papakuluin mo lang, hindi na natin tatakpan, no? To let all the flavors, mix together. Ganyan naman ang itsura ng ginagawa mo di ba, no? Tsaka, yung hindi ako naglalagay ng yung mga kung ano-anong flavor or flavoring. Oo. Kasi yung natural lang, konting sugar lang, pangpalasa. So, ang beauty secrets mo, gusto din nila malaman, natural lang din. Di ba? Natural lang. So, kwento mo sa kanila yung ginagawa mo, yung routine mo. So, every morning, di ba, nagpapaaraw ka dyan sa Nagpapaaraw ng likod. Oo. Papaaraw siya, tapos ang kinakain niya is puro mga fresh, di ba? Gulay, Syempre ito, kakain ka nito kasi all natural tong kalyos natin, di ba? Titikim lang ako kasi hindi naman ako nagkakakain ng mga meat. Hindi siya masyadong kumakain ng meat. No, almost plant-based siya and more on seafood. Pero ito wala talaga siyang choice recipe niya to pati yung lengua. Siyempre, maano ko yan kasi titikman ko pag nagluluto ka, titikman mo yung niluluto mo. Ayan. Lasang fiesta na. Lagyan ko pang konting salt. Konting asin. Sige, konti pa. Dapat kasi may kutsara. Ay, wala. Hindi ako nagkukutsara sa asin. Gusto ko yung nafe-feel ko ang asin. Tikman mo ulit. Konting asin pa. Yan. Talagang season to taste. Walang measurement yung asin, walang measurements yung mga seasonings na nilalagay natin. According to taste. Cheese. Dagdagan pa natin ng cheese. Okay na yan. Ayan. Parang ano na siya. Malapot na nga Kulang nga sa broth Eto, may broth pa ako. Kasi maliit yung lalagyan. Pagka malaki yung lalagyan mo. Okay na. Ganyan lasa din ang luto mo. Yung totoo, nanonood sila. Oo. Pero ang lambot. Ang lambot nung tuwalya, tikman mo. Para talagang baka sabihin nila matigas tikman mo. Ang lambot nung tuwalya. Ako may sausage. Yung mata ko sa sibuyas? Tikman mo yung tuwalya. Diba? Pin-pressure cooker ko yan. Pero ikaw hindi ka nagpre-pressure cooker diba? Pressure cooker. Pressure cooker. Sino yung, si tata yung sa kahoy nagpapalambot? Marami kasi yon kaya pinapalambot na niya. Siya taga-palambot. So ito okay na to. So ayan ang kalyos. Ayan.
So, sa tingin mo ba magagawa din nila yan ng ganyan-ganyan? Nasa kanila naman yun eh. Oh, di ba? Madali lang naman lutuin. Ano ba ang mga final tips na Nasa mai-share mo? Nasa timpla lang naman yun. Bahala na kayo kung anong timpla ang gusto nyo. Oh, di ba? So, kung halimbawa gusto nilang lagyan ng hot dogs, pwede yon. O, hindi naman kikibuyan. Oh, di ba? Ilagay mo. Kung saan sila masaya, di ba? Oo. Kung saan sila Saan masaya. kayo masaya, Oh, di ba? gawin nyo. Oh, ganon. So, Hindi ikaw, masaya ka naman dito sa niluto nating kalyos ngayon. Oo. Oh, talaga. And I'm Sarap. sure, talaga, masaya ka talaga. Kung mag-smile ka sa kanila, hindi ka, hindi ka daw mukhang masaya. Naano kasi yung mata ko sa sibuyas. Saan? Sa sibuyas? Ay, kasi hindi natin binuksan to kasi iingay. 'Di ba? Iingay baka hindi ka marinig. O so, ayan, picture natin yung kalyos. Anong mga final tips na mabibigay mo sa kanila? Basta dapat happy lang. 'Di ba? Basta gusto nyo yung ginagawa nyo, tsaka kung mahilig magluto, magagawa nyo yan. Kasi simple lang naman yan. Lahat naman tayo, kung gusto natin gawin, magagawa natin. Yung pagluluto, kung gusto mong magluto, mahilig ka magluto, lahat tayo, magagawa natin yon. Yung timpla, nasa sa inyo na yon. Kung anong gusto nyo, kung ano gusto nyong gawin, anong gusto nyong ilagay, bahala na kayo. Kung saan kayo Diba? masaya. O kung anong timpla ang makakapagpasaya sa'yo. So ito, thank you so much sa pagpilit nyo sa kanya sa pagpilit natin sa kanya na ituro yung kalyos recipe and abangan natin ang kanyang lengua recipe sa birthday ko daw. So that will be in 2 months. Eh ngayon, happy birthday, Nay! Thank Happy you, birthday! Maraming- Bakit walang maraming cake? salamat sa inyo. Hindi ka mahilig Hindi ko masyado. pa birthday. Hindi ba sa birthday mo to isushoot? Next week, ano ba? Sinisira niya ang uulit. Oh, happy birthday! Kunwari birthday na niya. O, Bambi, halika, Bambi. Cute. Batiin Halika, mo. cute. Ayan, oh. Cute. Babati Come si here. Bambi. Oh. Stand up. Stand. Oh. Oh. Come. Ayaw niya. Okay, so thank you for watching her birthday special. Actually, last month pa niya sinabi na i-share ko yung kalyos recipe ko sa birthday ko. Birthday ko to sa inyo, sa lahat ng mga nagmamahal, taga-suporta ni Chef RB. Ito yung Birthday gift. Birthday sa inyo. special mo sa kanila. Birthday special mo. O itong salad master mo, ipaparaffle mo ba? Field craft yan. Salad master, yan o. Nakasulat salad eh. master. O, salad master. O, ayan. O, salad master yan. O, di ba? Paparaffle mo ba sa kanila? O, yung message mo sa kanila, yung birthday message mo sa mga netizens. Maraming salamat sa inyong lahat na nagmamahal, sumusuporta kay Chef RB. At sana sa panahon ngayon ng pandemic, magtulungan tayo kung ano yung ating kaalaman, i-share natin. Tulong-tulong tayo at mag-ingat sa panahon ngayon ng pandemya. O kaya God gagawa ka bless. na ng ano mo, gagawa na siya ng YouTube channel niya. Diba? para ikaw na yung papanoorin nila. O di ba? Maraming salamat po sa panonood nitong kanyang ng birthday special ni Nanay at shinare niya ang kanyang kalyos recipe. No, thank you so much and happy cooking. Looking forward to see you all soon. And ikaw, sa December ka na ulit magpapakita sa kanila. Sa ano, sa lengua recipe or kukumbinsihin natin siyang i-share pa ang kanyang ginataang puso ng saging, ginataang langka. Ano pa ba yung mga ginagataan mo? Ay, naggagata ka din ng saba, di ba? Tanong mo si Laika. Yung saba, nagagata siya ng saba pero hindi matamis. Yung pang-ulam. So, marami tayong aabangan. Take care and we'll see you soon. O, mag-bye ka sa kanila. Bye. Bye! Thank you. God bless.